Hello guys, in this video is the continuation dun sa in-upload ko last time na sound effects. Sana napanood nyo. And this time, ipapakita ko sa inyo kung paano po ako nagda-download ng sound effects. And una, dapat nga alam nyo yung pangalan ng ida-download nyo. Na-upload ko na po yung iba't ibang klase ng mga sound effects na ginagamit ng mga YouTuber sa pag-edit ng mga video nila. Yung common is yung glass breaking, yung mga heartbeat, tsaka yung mga gano'n. And then, ito po yung mga non-copyright sound effects para sa mga YouTube video editing. Kasi yung iba, di ba, yung mga videos, merong link na nilalagay kung saan nyo makikita yung mga sound effects. Pero pag in-open mo, not available. Pero this time, ipapakita ko sa inyo my way. Kung paano ko nga din-download. Okay? Okay guys. I have with me, may free music lang po ako. Ito lang po yung gamit ko sa pag-download ng mga sound effects. Just free music, and then of course search. Dapat alam nyo nga para madali. Ito yung the last time na ni-research ko kung mababasa yung maliit. Typing sounds, yung mga ganun. Dito tayo sa chipmunks graph. Okay, type na lang natin. Chipmunk graph sound effect. Okay. You see? Lumalabas po siya. Ito ang mga chipmunks love, silly. Ito. Okay? Try natin ito. That is one. And then this one. This one. Yun po. Yun yung mga karaniwan na didinig natin ng mga sound effects, diba? So, paano po dinadownload? Subscribe for more sounds. So, ito po. Download. Confirm. Hindi po siya lumalabas. So, ibig sabihin, hindi po siya pwede ma-download. Another po tayo. Pag ganito po, pwede siya. Okay. Download na siya. Ganun lang po kadali. Dapat po talaga alam nyo yung mga pangalan ng sound effects na gusto nyo. Para naman po, madali para sa inyo i-search. Ganun lang po yun. You have your, kahit ano po, kahit hindi free music. Kung ano pong meron kayo na downloader ng music, pwede na po yun. Ganun lang. Kasimple. Diba? Kasi yung iba, may nakalagay nga na link, makikita mo dun lahat. Pero pag open mo, magla-login ka pa. O, diba? Ito madali lang. See? Always remember
that you need to know the sound effects that you want. Okay? I hope you learned from my videos. And kung hindi nyo po napanood yung videos ko na different sound effect that use ng mga YouTuber, lalagay ko po yung link sa description box. Okay? Thank you guys. I hope you learned from this video. Masalamat! Bye! And by the way, don't forget to subscribe to my channel, Marisa Ayop, and please share and like. Okay? Bye! Masalamat!